time for DJ Rocky's Secret Files. I will never be a kabit. I will never be a mistress. Yan yung lagi kong sinasabi. Pero, kinain ko yata lahat ng sinabi ko. Masasabi kong ang pagiging kabit, hindi yun by chance. Yun ay by choice. By choice lahat. Kaya sana magsilbing aral ang secret file ko para sa mga babae na gaya ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Grace. May boyfriend ako for almost 11 years. Never akong nag-cheat sa kanya kahit lagi kaming long distance. May 2018, noong natupad yung dream ko na makapunta ng Canada. Sabi ko sa boyfriend ko na before ako mag 2 years sa Canada, uuwi ako para magpakasal na kami. At para makuha ko na siya dito. At dito kami bubuo ng pamilya. Mahal na mahal namin ang isa't isa kahit hindi perpekto ang relasyon namin. Pagdating ko ng Canada, ang saya-saya ko. Ang tagal kong hinintay yung pagkakataon na to. Nagstay ako sa bahay na paupahan ng agent namin. Nagstay ako ng 1 week bago ako hinatid sa employer ko. At dito ko nakilala si CR. Oo, itago na lang natin ang taong to sa pangalang CR. Bago ako umalis, sabi niya, "Pwede bang makuha ang number mo?" Ako naman, dahil wala lang naman sa akin, ibinigay ko. Pagkatapos, nagulat na lang ako nang tinulungan niya akong magbuhat ng mga maleta ko. After 1 week, bumalik ako sa bahay ng agent ko. Doon ako titira kapag day off ko. Wala pa akong gamit noon. Kaya nagpasama ako sa isang bading na kilala ko. Tapos nagkataon na may sasakyan si CR. Sinamahan niya kaming mamili. Noong una, wala akong nararamdaman na kahit anong atraksyon sa kanya. At hindi rin ako nag-e-expect. Hanggang sa next day off ko na naman. Pagkadating ko ng gabi at habang kumakain ako, pinuntahan niya ako. Sabi niya, "Bakit ganyan kinakain mo? Dapat magluto ka at huwag kang bibili ng ready to cook na pagkain." Tapos, sabi niya pa sa akin kung pwede daw, mag-mall na lang kami kinabukasan. At dahil wala lang naman sa akin, pumayag naman ako. The next morning, sinadya kong bumaba ng late. Pagkababa ko, andoon siya sa kusina. Sabi niya, "Kakatukin sana kita pero nahihiya ako. Nagluto ako ng noodles at eto itlog, kumain ka na." Napangiti ako nun. Pagkatapos kong kumain, naligo na kami at umalis na kami. Tinanong niya ako kung meron na ba daw akong boyfriend. At ang sabi ko, oo, meron.
Pero never kong tinanong ang tungkol sa love life niya. Sa pagkakataong yun, nag-umpisa na yung paglabas-labas namin every day off ko. Lagi na siyang nag-o-off basta mag-o-off ako. At aaminin ko, nakaramdam ako ng excitement. Kumakain kami sa labas, nagme-message. Alam ko sa sarili ko na posible na ma-inlove ako sa kanya. Halos 1 buwan na ako sa Canada nang nagplano kaming pumunta ng Niagara Falls. Nag-book kami ng hotel. At may nangyari na hindi dapat mangyari sa amin. Ewan ko ba at ang bilis kong bumigay? Kami pa rin ang boyfriend ko sa Pilipinas. May communication pa rin kami pero unti-unti na akong nagiging cold sa kanya. Sa mga panahong yun. Pero masaya ako sa piling ni CR. Nagpatuloy yung paglabas-labas namin. Lagi niyang pinakikialaman yung cellphone ko kaya ang ginagawa ko tuwing umaga or hapon na magkikita kami, binablock ko yung boyfriend ko sa Pilipinas. At dumating yung punto na pinagbawalan ako ni CR na sumama sa mga kasama ko dito sa bahay. Ako naman oo lang ng oo sa kanya. At sa pagkakataong yun, alam ko na sa sarili ko na mahal ko na siya. Nag-I love you na siya sa akin. At para bang ang sarap pakinggan. Ang sabi ko sa kanya, alam mo, ang tagal kong hinintay na sabihin mo yun. At sabi niya pa, nagsiselos daw siya kapag lumalabas ako na kasama ng iba. Ayaw daw niya na lumalabas ako. Siyempre, nung sinabi niya yun, kinikilig ako, no? Pero isang araw, bigla ako may nalaman sa kanya. Sabi ng kaibigan kong bading, kasal na daw si CR. Wala akong kaalam-alam. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sabi sa akin ng friend ko, matagal na daw sila nung asawa niya. At nakita ko yung profile niya. Married na nga siya. At doon sa kwentuhan namin ng kaibigan kong bading, inamin ko na may nangyari sa amin ni CR. Ang sabi lang sa akin ng kaibigan ko, luka-luka ka? Ano bang nangyari sa'yo? Actually ako, hindi ko rin nga alam eh. Parang nahulog na lang ako ng kusa kay CR. Natapos ang araw na yun na mugto ang mata ko. At kinabukasan, nagkasama kami ni CR. Doon na ako nagkaroon ng lakas ng loob para kumprontahin siya. Tinanong ko siya bago kami lumabas kung meron na siyang asawa. At ang sabi niya wala daw. Parang gusto ko namang maniwala na wala. Kinabukasan ulit, tinanong ko na naman siya, may asawa ka na ba? At ang sabi niya lang sa akin, tumigil na daw ako. Tumigil na daw ako sa kakatanong ko sa kanya dahil wala naman daw. Kanino ka naman daw nalaman na may asawa siya? At dahil pinoprotektahan ko ang kaibigan kong bading, sabi ko na lang, nakita ko sa Facebook. Pero sabi niya, wala daw yun.
At ako naman, dahil mahal ko siya, tinuloy ko pa rin yung relasyon namin. Hanggang sa umabot sa puntong hiniwalayan ko ang boyfriend ko sa Pilipinas. Inamin ko sa kanya na meron na akong iba. Oo. Tinapon ko ang almost 11 years namin ng boyfriend ko sa Pilipinas. Para sa isang lalaking nakilala ko lang abroad. Na hindi ko pa alam kung merong asawa. Isang araw, paulit-ulit kong tinatanong si CR kung baka married nga talaga siya. Siguro nakulitan na siya sa akin at inamin niya na nakasal na nga siya. Pero wala eh. Kahit inamin niya na sa akin na may asawa na siya, hindi ko maiwasan na hindi pa rin mahalin siya. Lagi pa rin kaming lumalabas kada day off ko. Lagi pa rin kami naglalambingan. Si CR, napaka-caring niya. Napakabait niya sa akin. Sa totoo lang, pinag-uusapan na nga kami dito sa bahay. Pero deadma lang ako. Nagtatanong na sila sa akin kung bakit daw kapag day off ko, nag-o-off din si CR. Hanggang sa inamin ko na sa mga ibang kaklose ko dito sa bahay na kami na nga ni CR. At dumating yung time na sinabi sa akin ni CR na wag ko daw siyang kakalimutan. Tapos sabi niya, wag ko daw siyang hayaan na mabuntis ako. Wag daw akong papabuntis. Saka na lang daw kapag naging permanent resident na kami dito. Ewan ko bakit ngayon pa ako naging tanga? Basta oo lang ako ng oo sa kanya. Pag sabihin niya kung ano yung isusuot ko, pumapayag ako. Ganun ko na siya kamahal. Sinabi niya na ang sakit daw nung sitwasyon namin kasi married na siya at meron na siyang anak. Pero ramdam na ramdam niya sa sarili niya na mahal niya ako. Pero pinaniniwalaan ko yun. Kahit a part of me says na baka hindi niya ako kayang panindigan. Isang araw kumain kami sa Japanese restaurant. Sobrang sweet niya. Siya pa yung naghihiwa ng steak, sinusubuan pa ako. At yun na pala yung huli naming labas. Kasi the next week, sa loob lang kami ng bahay. At may nangyari sa amin. Sinabi niya sa akin na darating daw yung ate ko sa Tuesday. 3 days siya, sabi niya. Ako naman, sabi ko, di hindi tayo makakalabas. Tapos sabi niya marami pa naman daw kaming time sa susunod na araw. Dumating na naman yung off ko, nag-text siya na kung uuwi daw ba ako sa bahay. Sabi ko naman, oo. Lunch na nung dumating ako sa bahay, sabay pa kaming kumain. At buti na lang, hindi lumabas yung ate niya. Kasi nahihiya ako na makaharap siya. At dahil wala pa yung mga kasama namin sa bahay, umakyat siya sa room ko. Minsan ganun yung set up namin. Ako yung pumupunta sa room niya. O di kaya siya naman yung aakyat sa room ko.
Noong gabi bago ako bumalik sa work ko, tumawag siya. May iiwan pala ako na jacket, iPhone, card para sa bus train. Sabi ko, ano ba tong ginagawa mo? Sabi niya sa akin, basta mahal niya lang daw ako. Hanggang sa isang araw, hindi na lang siya makontak. Tinawagan ko yung ate niya. Sabi niya, umuwi na daw ang kapatid niya sa Pilipinas kasi may emergency ang family niya. Pinag-pray ko na sana maging okay yung family niya. Iyak ako ng iyak habang kausap ko yung ate niya. Tinanong niya kung sino ako. Inamin ko na merong namagitan sa amin ng kapatid niya. Tapos sabi niya na if in case na mabuntis ako, sabihin ko daw sa kanya. Tinanong ko yung mga workmate niya, yung agent namin at yung pinsan niya. At doon kinonfirm nila sa akin. Nasa Alberta na daw siya. Two weeks na delayed na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Para bang iniwanan ako sa ere. Para bang tinakasan ako. Sabi ng mga kaibigan ko, kailangan ko na raw mag-move on. Sabi pa nila, isipin ko daw yung goal ko kung bakit ako nandito sa Canada. At yun daw yung dapat i-priority ko. Galit ako kay CR. Iniwan ko yung boyfriend ko dahil sa kanya. Pumayag ako na maging pangalawa sa buhay niya. Pero sana, nagsabi man lang siya. Isang buwan na akong iyak ng iyak. Mga 3 buwan na since wala akong balita sa kanya. Nahihirapan pa rin ako mag-move on. Andun pa rin yung sakit. Minsan umiiyak pa rin ako pero kailangan ko ipagpatuloy yung buhay ko. Sa ngayon, wala na rin kaming contact ng ex-boyfriend ko sa Pilipinas. Kahit subukan namin o sinubukan naming i-fix yung relationship namin, wala na eh. Wala na siyang tiwala sa akin. Inamin ko rin naman kasi yung pagkakamali ko. Sabi ko na lang sa kanya, makakahanap din siya ng masigit sa akin. Mahirap talaga yung basta-basta magtiwala. Kaya para sa mga kababaihang nakikinig ngayon, dapat kilalanin yung mabuti yung isang tao bago kayo makipagrelasyon. Dapat maging matalino tayo sa bawat desisyon na gagawin natin sa buhay. I hope may lesson na makuha ang mga listeners kung sakaling marinig nila ito. Muli, ako si Grace at ito ang aking secret file.